Hi mga mami! So sa mga anak dyan ng May 2027 and underemployed, turuan ko kayo kung paano mag-check na SSS Matben or kung paano mag-compute. So I'm using SSS Maternity Benefits Calculator.com. Sa mga gusto mag-self-compute, punta lang po kayo dito sa site and follow the steps lang. So yun sa step number 1 natin, ilagay nyo lang kung ano yung member type nyo and maternity case, which is ang gagawin natin is for employed. And then, lagay nyo dito sa maternity case kung anong type of maternity case nyo. So, let's say normal delivery or CS delivery. Kung may mga solo parent, yan, piliin nyo lang solo parent. Yan. And then, kung may mga miscarriage po, I'll be using another videos for this. I'll be making another videos for this po. Yan. And then, for May 2027, lalabas ito yung qualifying period nyo, which is January 2026 to December 2026. So, ang month pa lang ngayon is August 24. Yan, so para dun sa mga, mga anak ng May 2027, so meron pa kayong qualifying period until December 2026. So ang kailangan nyo para mag-qualify kayo at least 3 months posted contribution po. And then for the step number 3, ilagay nyo lang kung ano yung contribution nyo. So kung halimbawa, kabisado nyo is yung from your payslip, then lagay nyo lang, select nyo lang siya. Kung halimbawa naman yung total contribution nyo, which is yung employee-employer share, then i-click nyo lang to. And then dito, kung ano yung mga contribution nyo, based sa qualifying period, lagay nyo lang dito. So, let's say, for example, let's say, ayan. So, ano siya ha, nababago siya, depende sa updated SSS contribution table. Na-adjust siya. Ayan. And then, click nyo lang tong calculate maternity benefits. Yan. So, lalabas dito kung magkano yung estimate na pwede nyong makuha based dito sa contribution na inilagay nyo. Ayan. So, sa mga gusto magpa-compute po ha or magpa-estimate, comment lang your EDD, your month contribution, and your member type. Make sure na nakasubscribe din kayo ha and nakahit yung notification button nyo para if ever meron tayong next video, ma-update din kayo. And by the way mga mommies, I have a referral link po pala dito ha, just in case you need extra fund for your delivery. Ayan, i-click nyo lang to, need funds, and then madadirect kayo kay Union Bank Credit Cards. Wala tayong commitment dito po, whether you're qualified or not, pwede po kayo mag-fill up.